Mahigit sa 3,000 kapulisan ang nakatakdang i-deploy ng Philippine National Police Bicol sa mga public at private school sa rehiyon sa pagbubukas ng klase sa June 16, 2025. Bukod sa foot at mobile patrols, may mga ilalatag din ng PNP Bicol na Police Assistance Desk sa mga estratehikong lugar tulad ng mga malapit sa paaralan, terminal at mga pangunahing lansangan para madaling matugunan ang mga pangangailangan ng mga mag-aaral, guro at kahit ng mga maghahatid sundong magulang. Layo ng inisyatibong ito na matiyak na ligtas at payapa ang unang araw ng school year. So June 16 to March 31, accounted na natin yung mga school. So nasa 3,562 yung public school, meron tayong 339 na private school with a total of 39,001. So ang established natin na police assistance desk all throughout Region 5, we have 464. Ang nakuldigdi ang Camarines Sur PPOE with 187, others may 85 hanggang 59, 20. Ang deployed personnel natin for PADS is nasa 1,194. And then mobile patrol, we will be utilizing mobile patrollers and then yung foot patrollers. Sa mobile meron tayong 804, while patrollers 964. So for the duration of June 16 to March 31, nasa 2,962 personnel ang dedicated for Balik Eskwela. Ang nasabing deployment ay bahagi ng Balik Eskwela 2025 operational plan ng PNP na ipapatupad sa buong bansa. Kaugnay nito, magiging aktibo rin ng PNP Bicol sa paggamit ng kanilang official social media platforms para sa kanilang mga paalalang pangkaligtasan, mga abiso sa trapiko at iba pang updates. Everyday na nakikita nila ang police, yung mga parents, alam nila na safe yung mga bata. Kasi times na, wag muna kayong aalis, may mga pulis dyan kung tatanungin nyo, tatawagan nyo, or hintayin nyo ako, lapitan nyo lang mga pulis natin. Lahat po ng mga police station may mga hotline numbers. So, kung may mga cellphone man po, yung mga kabataan natin, yung mga estudyante natin, save first yung mga hotline numbers, mga PNP stations. Sa kabila ng mga pagsusumikap na ito, muling nagpaalala ang PNP Bicol sa publiko na manatiling alerto at mapagmatsyag at agarang i-report sa kanila ang mga kahina-hinalang tao o gawain. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.